Yo, kumusta? Matagal na rin tayong hindi nakakapagluto. Ngayon, magluluto tayo ng kalderetang baka, nursing week, potluck. Ngayon, ito yung ating baka. Itong aking baka, pinakuluan ko na to para medyo mawala yung amoy. Kasi iba yung baka dito eh. Ang bakang to, 2 kilo. Ngayon, isisingkutsa natin, sangkutsa. Ang ilalagay natin ay pineapple juice. Ilan ba to? 240 ml. Palalambutin natin to. Ito yung masarap na technique dyan. Hindi ito kaldereta ng South walang peanut butter to. So ngayon, lalagyan natin ng Sprite. Mga 1 cup lang. Sobra ko lang yan. And then lalagyan natin ng toyo. Mga 1/4 cup na o half cup na toyo. Tapos lalagyan na rin natin ng chicken powder para sumut na yung lasa. And then lalagyan natin ng tubig. Ayan. Sweet na natin. Tapos, asan yung ating takip? Palalambutin lang to ng pag pumito na to, mga 15 minutes lang. Hindi na yata ako marunong 15 minutes pag pumito na. Oh, ang glass hindi pa bukas. So ayan, mamaya balikan natin. Minutes na. So, turn out na natin. Hayaan muna natin siya. Ayan yun, buksan na natin. Tingnan natin kung malambot na siya. Pwede na to. Lalambot pa yan mamaya. Ngayon, Yob, manggisa naman tayo. Lagyan na tayo ng mantika. Tapos itong ating bawang sibuyas. Sabay na yan. Wala nang ating una pang sibuyas o bawang. Pagkatapos, isunod natin yung ating tomato sauce. Tomato sauce natin ay 250 grams. Isang pakete lang. Pagkatapos lalagyan natin ng tomato paste. 2 kutsara. Haluin natin. Medyo lutuin muna natin yung tomato sauce at tomato paste bago natin ilagay yung ating baka. Pwede na to. Ngayon, ilalagay na natin yung ating pinalambot na baka. Ilalagay na natin lahat pati yung sabaw. Natutuyo rin naman yan mamaya. Palalambutin pa natin ng konti yung ating baka. Saka yung ating mga patatas. Hindi na ako magpiprito ng patatas at saka carrots. Isasabay ko na lang mamaya. Ngayon, kung gusto nyong iprito, nasa sa inyo yun. Balikan natin mamaya.
Ngayon yun, paglalagay tayo ng mga rekado, lagyan natin ng 1 teaspoon na sugar. Tapos, ground black pepper. Konti lang. At lagyan na natin uli ng chicken powder. Konting salt. Ayoko muna maglagay ng maraming salt dahil mamaya pag medyo natuyo na to, doon natin lalagyan na ipafinalize yung ating lasa. Tingnan natin kung gaano kalambot o malambot. Takpan muna natin. Balikan natin mamaya para ilagay yung ating mga patatas at carrots. Ngayon nyo, bilagyan na natin yung ating mga patatas. Ating mga patatas at saka yung ating dalawang siling labuyo. Halo lang natin ng konti. And then pakuluan natin. Okay. Takpan natin. Ngayon yung ilalagay na natin yung ating bell pepper. Pagkatapos yung ating liver spread. Nilagyan ko na ng tubig para matunaw na kagad. Konting halo. Kung may makikita kayong baboy dyan, dahil yung asawa ko hindi kumakain ng ng baka. Hinaluan ko siya ng konting baboy. Tapos lalagyan na rin natin siya ng cheese. Kalahati nito. Oops. Kuling ko na kaya. Ayan. Tapos konting halo again. Okay. Luto na to. Kaya na nating matunaw yung cheese. Okay na to. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Thank you.